Masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot-naan? Ngunyan, uya an hapot. Pilipinas, good morning po sa ito ka boss. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kahaputan ng katuyuhan na sinsarang problema masolusyonan. Digdi po sa istasyon kan DCGB. Good morning po, Legazpi City, Albay. Aramon tadaw, mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas, kasabay si Angel Mostasa. Anong ganyan pong pagkaaga? Angel, good morning. Yes, so good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Nahanap ko nasusubko itong supig papaabot sa tuyang concern kan sa tuyang mga paradangog. Bako, manungod sa bako marhay na parang mananagod country. Kan mga basura, nahanap ko sa VP Henry sa may likodan na parte kaining Legazpi City Public Market. Na kung saan nga ningunan VP Henry na pagkaaga, niya ang ligdi sa mga nagkokolekta, supervise ini VP Henry kang mga personahes kang Legazpi City Public Market. Ang concern ko lang ligdi VP Henry, kaya nagkakaigo kay Niki bako marhay na parong, ito problema sa makolekta. Iyo, so sa tabi ni Angel, pakiulit at medyo nag-fade signal mo ka sa bago. Sa area ni? Sa likod ini VP Henry kan Legazpi City Public Market. Ini so pick upod sa kuya ka sa bago? Apo, VP. O, igaba ka dyan sa likodan ka ang kigari, ano ito? So, gari hulugan? Gari, saan so gari MRF nila dyan? Apo, VP Henry. So, may garitig. O tama, taoning nasa right side kang nahiling niya to sa video. So, sa right side, dyan piguhulog ang basura. Mina irarom ang truck dyan, tapos ihulog ang basura. Tapos nakatambak sa gilid. Opo, VP. Kasi nakasegregate na sa VP, nakaseparar na so gabos ng karton, Oo. mga plastic, so mga iba pang mga basura. Ang problema dahil VP Henry, itong soon nagkokolekta. Nagkokolekta rin. So, dump truck o sa barangay? Dump truck po, VP Henry. Dump truck? Opo. Ay, napangyari sa maorar. Napano daw yan? Iyon ni VP Henry ang data masabutan. Tighanap po to market administrator ni VP Henry. Pero total po itong past 8, fluctuation dyan po sa City Oo. Pero ang problema ni VP Henry, baka man sumistong nagkataripon lang ni VP Henry sa basura dahilan ka yung ito, problema man sa nagkakalagtali. Natalo tuloy na ko atulos yan ngunyan. Yan, VP ang hapon. Iyo ano, napanood doon. Sus ko. Pero lugod nagka-problema kita sa basura. Bako na kaya, so, sino in charge mo niyan sa truck, mga dump truck, ano? Opo, VP Henry. Bako na kaya si Kuang Gayod, si Jonas, iba na? Si Sedo, paano daw yan? Si Sedo ang pwedeng makauron takaan? Garing di VP Henry, so kauron ko sa bagong mga sakay. Oo. Tiglili ka na ni VP Henry, so ito bagang lugar na babagsakan man dyan mga basura. Iyo. Tayang kaya, ang nangyari dyan sa saod, iyan baga na, so, may luho yan sa taas, second floor?
Apo, VP. Pag minairaramduman sa truck, paghulugan, di ay goyang kigari tunnel, shoot na gadaan sa ibabaw ka sa lawag ng truck. Apo, VP Henry. Oh. Kung sabi yun, ini, so hinulog na inihalay dyan, tapos, di na ko Dahil po, VP na ko Sir, mga Napangya. pirang aldaw po daw yan na natipon na basura. Pirang aldaw na, Wait lang, VP. Kami tigahanap na team leader. apo talaga kung pirang aldaw na yan. Apo, VP. Tigahanap lang to in charge dito sa ano po. Bako naman kaya init, dapat ko takay, trabaho na kang in-charge yan sa, sa garbage collection. Araw kayo mga bagay, dapat, dito naman ini, paabot kay mayor. Tara ko lang pig-iisip kang alkalde. Lunes Diba? Di ba nakuta ini sa mga tawong in-charge kang basura? Apo, VP. Sige, na pirang aldaw na yan dyan. Dahil po, VP. Tigahanap po, VP. Dahil na mabilang kung pirang aldaw. Kasi imagine, VP, kung sarong aldaw lang ini, baka daiman. Kung sarong aldaw, pwede pa. Tabaka kaswapon din na. Pero, dapat nga ni, maski sarong aldaw, dahil pwede. Dapat everyday, pagkukulikta ang basura unless na may problema ang dump truck. Oo. Di ba? Ano si Tatay? Ako tun ko. Sir, Tatay, sirang aldaw na po ini ang basura ta po, di ginaday na ako kolekta. Uro daw man po kita nagkukulik na digdi. Kaso lang muna, medyo naro atraso na daw. Puro daw po nagkukuha. Ah. Magdiruan po. Kung minsan nag-aabi sinda dyan, may mga schedule po sinda dyan. Kung ano rin na truck, ano makuha dyan. Anong aldaw pigo ko yan? Anong oras pigo ko Yan, dapat yan? Puta daw. Nag-aapit pang ditano kung saan. Sa ini ang pag nagkukuha digdi na aga, may pagkukuha ang pamansin ng iba. Pero digdi pigwa priority nilang makuha. Ang mga oras po, tigko ko dapat ini. Dapat ini baga dapat mga araw pa ni bago mag alas 7. Paano kita digdi mo mga pasado alas 8. So, na-atraso man sa VP Henry. Natano ito na atraso. Iyan ta daw po, Tatay, na-atraso po. Pero po hindi aram. Duman na po yan sa Suliquest po. Iyo, tama man siya. Tama man siya. Anyway, ready for pick up yan. Oo, uli nga ni VP, nasa paglilinig sila, ang kapot-kapot ni Tatay, sarong tabo na chlorine. Oh, iyo. Naglilinig po niya sa buwan. Buda, asaling ko properly segregated no, ng mga karton niya o na si parar na. Opo, properly segregated talaga sa VP. Ang problema lang sa medyo na-atraso so pag... So kumag ko dapat baga kambanggi papigkuan na yung aning pagliwanag wala na yan. Opo, VP, opo. Oo. Okay. O di sige. Tawasin tasin da Angel kihanggan alas 9. Opo, VP. Plus 1. Dalawang klase. Anyway, i-consider tabakan nagka-problema lang. Opo, VP. Tawan tasin lang hanggang alas 9. O hanggang alas 3. Tapos diyan alas 3, balikan mo kung nahali na. Okay. I-report mo sa ko na 3 to 4. Iyo. Okay po. O tawan tasin da ki halawig man na oras. Pwede po, VP. Takon diyan alas 3 ay pamahali. Grabe na, may problema talaga. Bako na yan natural, unusual na yan. And i-connector ko naman VP Henry Mm. kay Sir Lino Benjo Calieja, ang OCNR Dadigdig sa Legazpi. Kung ipaabot na kung may concern o may problema sa mga nagkukolekt Oo, basura sa tuyang palibot. Iyo ako ang aram ko diyan Angel, dapat pagliwanag dai yan diyan. Opo. Tarakul pag ang tao diyan sa saod. Ano yun, harong ining sakat. Ay bako ban harong ini kudal ini, di ba? Ako yung VP Kudal po. Kudal, oh. Apo. Anyway, pero mamarongan sa mga bata diyan ako nagabakal kiburak. Kasi mo tigda tao. Pag may birthday si Mrs. Buda, pag may anniversary, wedding anniversary mi. Okay. Anyway, haloy-haloy pa man sa birthday Buda anniversary mi. Kaya ko naman abutong ko ng basura nga pag nagbakal ako. Ipangagit sa VP. Namali O sige, tawan-tangan alas 3. Ano? Apo, VP. Kung may kontak ka kay Engineer Benjo, di paki-chat mo kung ano nangyari. Okay po, VP. Pero kung, relax na muna kita. Relax na kita magsibot. Apo. Baka kung raot o ano, baka kung ano yan. Ha, baka nakuan lang na miss. May missing, na miss lang. Yeah, relax na muna kita. Sailing, masusolusyon yan. Apo, VP. Okay? So, yung VP Henry, ang mga follow-up sa digdi halit sa Legazpi City Public Market and Intro. Ay, Joshua, Angel. Yes po. Uni, diretso, may text pa uni, oh. Ano? Isa pa? So, sir, nailing mo? Pagka VP, paghali ko rin duman. Pagkapasiring ka mo duman niya, ano dyan si Boy sa imo? Wala pa, VP. Wala pa.
Yeah. Okay. Sige. Wala ka lang kami. Exercise ka lamang. Arano naman sa nali dyan sa likod ka. Umagi ka dyan sa may kanto ba kang Gaisano? Unta-una ang agan mo, Angela. Ano yan? Dawagan mo yun eh. Apo. Ay lang, alat ko na. Ay, nasutext ta kuya. Ay, nawara lugod. Lang ko na. Papasya rin mo tabi di ay. Hindi to. Wara na. Sandali lang. Nawara lugod sa pigabasa ko sa bago. Saan ko dito nabasa? Madali lang. Madali. Nawara. Basta arog. Ayun. Angel, Pagyan mo man tabi digdihin sa may tinampo between kang Gaisano pasiring sa SM. Kadakol na kan mga paratinda sa sidewalk na may cover, dahil na po nakagagian mga tao. Dapat bagada ang pigitindahan, tagihan ang kantawo. Ngunyan lugod, kadakol ng mga paratinda. Paano daw ini masolusyonan tabi? Angel, na-monitor mo so text sa tuya? Apo, VP, apo. Sa kabaga. Para da kung lugod sa reklamo. Sa right or sa left? Di, pagluwas mo dyan sa, kung dumiretso ka digdi sa may kwan baga, eye center. Apo, VP. Diretso ka dyan, tumbukon mo, luwas ka duman sa may, pasiring ka sa terminal. May pay parking yan, good VP. Yan. Senot, yan. Itong covered ko, yan may cover dyan, pasiring sa terminal, baga, may walkway baga dyan na may cover. Igo VP, so arani po baga sa Riles. Iling nga na dyan, takadakulda dyan kamparatsinda. Actually, kaya ako nagkakaagi pa dyan kuman masyado. Tapos, siligan na ba dun sa may ICR? At least, magbawas-bawas lamang ang timbang mo. Sige, Yan. VP. Sige. Okay, VP. Sige. So yan, VP, ang mga informasyon sa paligi sa luwas sa Indro Moscaldo. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Relax lang kita din. Saan mo na kita mga konta? Mata agang-aganin mal na Diyos. Talunes, ngunyan, baka nagkabiri silang. Pero dapat kuta, iyan, mag-miss ka man yan, dapat dit sana. Kapag luminiwanag na, nabalad ang basura, sa bagay, iyan na basura dyan sa may likod kan saod, bako na yan kwa na iyan, ay, residual na yan, di ba? So, pantapok na yan eh. So, panapo na iyan. Dahil tarang mo sa dadarahon yan. Bako naman ang naglalapa talaga. O baka din naman mamamarong yan in kaso kung mahaloy, ha? In fairness, sa itong mga nagkaaging panahon, so barkada ta ang in charge kaan, dahil nagkakaproblema, tayo baga, pig priority, talagang minabatayan. Dahil ko pig pangaranan, so barkada, tagari dahil man iyan, makandidato. Iyon na nga niya. Anyway, basta na, alat-alaton ta ha. Okay, hello? Busing, good morning. Good morning po. Pasaday daw nga dabining makro dito sa Ligaw. Mga taon pag minagiling sindagang Cebu. Sain? Ni sa makro sa Tuburahan sa Ligaw. Sain po, sain? Sa Ligaw po, sa Ligaw. Ligaw, ano man ang concern dyan? Makdo. Makdo, Ligaw? Umbo, grabe kung minagiling idol kang ano yan. So, gano'n, sa Cebu ba ka? Sorin, Migo? Sorin, ano tabi? Pagigiling mindaan Cebu sa Puso Negro nila mabataon. Pagigiling ang? Cebu. Pagigiling? Oo, pagigiling mindaan Cebu. Sa Cebu? Natami na sangaw sa mga tao? Grabe ang sangaw. At abay ko nga na maintindihan gari wala sa nabaga. Paguna ko, di-dispose yan, didara sa konsain. May disposal ka? Sige na ta. Oo. Grabe ang parong. Sa mga residente dyan, dahil na-epektado? Sa mga naka-star po dyan sa palibot? Yan nga din sabi ko, gari wala na sa nabaga-surong. Ano daw ang nangyari sa ade? Para kung ano man po ang kasimbagan kang makdukay ni. Okay. Sige, tayo papala po tabi ha. Baka sa lokal na gobyerno yan. Sige, okay. Thank you. Alright. Papala up ta. Puro, salbata na. Pagkalulis, puro bata ang istoryata.
Puro reklamo sa parong. Ang ganda. Totoo. Mali lang. May pangyari sa Maabaka. Ay, nako. Natatarog na kaya. Puro magkagaga. Puro bata. Baka bata pa ini. O, di baka yun pa ini. Hello? Hello po, sir. Good morning, sir. po. Opo. Sir, Pa. kung makumpuluan po ako na makapublic, sir, na ma-i-announce sa makaabot sa DA. Ano po, sir? May problema po kaya kami din sa House and Village, din sa barangay Tabon-Tabon, Oo. talaga. Ano po yan? Kuwan po, ang mga ayam po kaya din, so mga balaw-bagaw pong ayam, nakulo na po ini. Okay. Kaya hindi man po nasolusyonan, hindi po kuwan. Actually, may mga tinirigbak na po ining mga ataman na kanding. Same po, sir, halad mga ayam naan. Wala ang nagluluwas, wala po mga tagsadiri. Nagkaroon yan sa Ocean Village na private kon baga yan, private na subdivision. Subdivision po. Opo. Oo. Anong problema, tabi? Sige na po ang dakol niya, sige na po ang dakol. Natadot sa ganda ko pangyari iyan. Sabi, may mga kanding dang piglalawig tabi dyan. Iyo po, mga homeowners man po ang tagsadiri kang kanding. Nakalawig po siya sa mga mawot. Imagine nakalima na nga ni sir. Nakalimang Na ano? kanding na tinigbak. Mga iba-ibang tagsadiri. Sisi po nagandang kanding. So mga ayam nga ni po sir. Aw ayam. So kanding gigadang kan ayam? Iyo po, Ay pangyari. Ano pa daw yun eh? Karabing isugkan mga ayam naan. iyo po, dakulo na po talagang mga balaw-bagaw na ayam didi. Oo. Ano yun ang panahon ini na halos nag-araway na nga ni po digdi sa group chat kamo ni dahil nga ni po dyan sa ayam. Iyo. Anong barangay po nakasakop ka na House and Village na yan? Barangay Tabon-Tabon po. Tabon-Tabon. Nakabot na po sa barangay council tabi, sir? Pa? Nakabot na po sa barangay council kan Tabon-Tabon? Halo yun na po, kaya lang ang kuwan nga ni po sa council, wala man talaga sinda kapasidad para magdakop nung ayam. Pinaabot na po ang pagkakaram ko, pinaabot na po yan sa DA. Department of Agriculture? Opo. Gano'n kayo na sa dapat lokal na gobyerno po ma-aksyon kayang kandaraga? Lokal na gobyerno po sa Iyo po. municipal agriculture? Oh, Ang pagkaram sige, sir. ko po ito, may nagduman na digdi na nagdakop. Oo. May nagdakop na. Kaya lang, ang ginibo, papagang documentation lang, nagdakop kayo ng saro, duwa, nag-document, iyon na, tapos na. Day na pangyari. Dapat kayan baga, pigakwan yan, pigaro, sige, garo day kayang klaradong programa kan ang lokal na gobyerno kan daragay. Tungkol dyan sa mga balaw-bagaw na ayam, kumpara sa Legazpi. So, ang problema pala dyan, sir, may 5 ng kanding na ginadan kan ayam. So, dakol na po, nakalima na po. Nakalima na? Oo. Opo, sa tulong tagsadiri ng kanding, mga iba-ibang aldaw. Iyo. Bako man po, Sir Tusukan, bako man po iyan na mga ayam na tagsadiri. Mga taga dyan man sa Ocean Village? Pero hapot-hapot na po kami, wala nag-ako po na tagsadiri. Pero ako pag hiling-hiling ko po talaga, sir, dahil siyang tagsadiri, sige lang ang ugbo niya, nagadakol lang dyan sa tinampo. Naghanap lang siguro. Ang iba man kaya, di barabad naman ang Dapat, pagkaon. dahil pagbahugon pagtaong kipagkaon, nga na natutuod. Iyo po. Iyo. Ikaw po, Tama ka nga dyan, sir. naka-star ka po dyan sa Ocean Village? Iyo po, sir. O sige, ikuang ko daw tabi. Sa munisipyo dapat yan eh. Sa agriculture office o sa kung saan dyan, sa barangay. Sige sir, ikuang ibang tatabing paagi na may paabot ha. Iyo po, sir. Sige po. Thank you po, Opo, sir. thank you. Thank you very much. Alright. Joshua, kuha na natabi ito na si Sampin makauron talamang daw dyan sa Department of Agriculture. Sorry.
sa agriculture, municipal agriculture. O si, bata, day man ang daraga ki municipal vet. Di ba? At day man ang daraga ki municipal vet. Kaya garo iyan, nasa lindong iyang kang kuan, ano iyang kang lokal na gobyerno. Tabi. Para, I mean, kan agriculture office. Ay, nako. Sige po. O, sandali, uni pa. Baka iyo pa inio. Hello? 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 Hello, good morning. Ayan, nawala. Uni nga ni po sa pawa sa Banyadero, ilingat tabi Henry, gari na bagay squatter area, tadakol na tindahan, dahil na piga-arali, concerned citizen. Nga ni sa pawa, saan daw ining pawa? Sa Banyadero? Banyadero. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, ma'am. How are you? I'm good po. Ayan. Pero ini pong i-report ko, bakong good. Ano po yan? Sir, pwede man ako pabisitahan sa imong reporter sa Taysan man po, sa Sarong Subdivision. Ano? Grabe, sa entrada pati ang mga basura. Saan yan? Sa Taysan po, Sarong Subdivision po dyan. Bataharan ni sa harong ni Kap. Saan ang basura po? Saan nakatambak? Sa gilid lang po, kang gate, kang subdivision na ito. Kayan baga, ang basura baga, arog ka ini baga, miss. O, talaga ko makamis. Ang basura, Mag-merit kita, sir. kikolekta iyan, diyan ang dapat sa harongon yan. Diyan pikukolekta kan garbage eco-aid, kung daan segregado, loko segregated. Kung segregated manan, diyan piguluwas yan, hanggang dahil kiminakolekta. Actually, sir, inihatatawag ta ka pong overview Ah. sa lugar as in sa mga klase kang basura. It's a mixed basura. Mixed basura. Iyo talaga, sir. Di ko easy kung yata ano yan. Kasi sa mismong ipatikan subdivision, aram mo itong nawawaraning gayon ang subdivision. Natataras tinambak ang basura. Ano? Tapos may Bako mga truck. man siya Ano MRF. nakatambak. Bako man yan MRF. Hindi ko nga ni, sir, ang balita ko sa junk shop, tumayo man ng mga bakal. Nanta pagkagan man lang Diyos. Ang problema, ta puro basok bata. Sir, Ah. hindi ko ma-explain. Amak mo itong na tatapat na sa 2 iskalon hanggang 3 iskalon na harong ang basura. Kanigo, Pagbisitahan dyan sa- mo po, no joke talaga. Diyan sa lugar na Alangkawo na. Iyo talaga, sir. Kaisan? At pagbisitahan mo. Ay natakon maduman. Bayaan ko ining programa ko. Hindi, sabi ko po, sir, pagbisitahan mo. Iyo. Sorry na. Sorry. Joke lang po. Good morning, Monday. Uy, ikagari magayon ang kakuduton sa hita ang ulokon mo. Ang sabi ko, sir, pabisitahan mo. Bako ang mabisita. Iyo po. Sorry na. Ika nagdumang ka naman Alam mo, sir, sana. magngirit-ngirit na lang talaga kita. Pero Nagdumang ka naman sana. Di mo lamang pinicturan. Sir, day ko man easy kaya. Ngunyan ko lang nagdangog sa portion Yan ang mo na problema sa'yo, maghapon. ta. Na mga usapang Oy. basura. O, Pag nag-brought out ko man. Pag nagreklamo nga na ikukumpleto. Makasupugon. At ang cancer, maanohan kami sa barangay. Kanoton, taka dyan na. Makasupugon sa natsakaan. Dakop-dakop na kami dyan sa barangay. Dilugod kami naka-receive ng action. Pero sa luwas ini kan subdivision na de. Actually, sir, portion of lot yaon sa laog. Nga di gan. Arakay, sir, Oo. paglaog mo, nasa left side. As in talaga yan, gawan, kabundok. Kung gusto mo, gari ng harong ka lang. Dakula, grabe na yan. No joke, sir. Hindi ako, sir, nag-joke. Kaya gusto kong pabisitahan mo kasi confident ako, iyo. Ay, gari na ko, dagit ka ugaring mo. Naiya ako dagit. Ara mo yan. Ay, wow! Okay. Oh, salamat sa Isip mo yan, pag-apo. sir. Pero nangalas na ako, Sir, please. ang problema ta puro bata di. As in talaga, sir. Please naman. Pabisitahan mo po sa imong correspondent. Oy, Please. oy. Pag sinabi mo, dek, lamang ako nakakahindi ka.
Bako yan sa Arugaan. Constituent kita. Iyo, kipuhan ta ang sanitation. Maski ba ko ka constituent, pag tuminabi ka, padumanan ko talaga. Ay, indaman sa imo. Kasayang ka, seryo. O sige, padumanan ko, Angel, ha? Okay? Please. Opo, bye-bye. Thank you. Salamat Thank po. you so much. Ingat, Opo. ingat. Ingat din po. God bless. Sige, bye-bye. Alam mo no? Casey, kung araw ka itong paraapod mo, garihabo mo tapuson ang programa mo. Hello? Hello. Good morning, ma'am. Grabe ang kalasingan mo. Nakikiuron sa ko sarong color ta na malambing. Oh, anong gibuhon ko? Makiiwal ako duman. Balo kaya napugan ka naman kan taga-rapo-rapo. Iwalon kita ka ito. Buda, si madam, nagmamati na sa imo. Una mo sana. Iyo na nga. Marita pinaramdam mo daw ako naman. Marita talagang yaong ka. Kung di mo ako pinaramdam, nakasubra naman ang kaduratan ko niya na aga. Mapapiling ako sa sitting niyan. Oh. Ay, di. Istoryahan ko si Madam Malu. Oy, naman, nagilinasing naman. Dabang katabi umagi sa may sangko na ang panlalawigan, panlunsod, bako ka sa wala, sa may city health office nyo. Pakaraya dyan kagawan. Okay. Okay. Stoy. Sato lang ito. Dahil ka mag-istorya yo. Diyos ko na sana. Magsato na kung nakamati. Bye-bye. Bye. Igwa pa. Pa-report na ko na si Angel. Migo. Pipi, Oh. kadurap ka na naman. Dakulo na. Baray nga. Kuminalma ko ngunya na aga. Sa likod kang puro basura. Ang problema ko muna. Puro bata. Nakarelax ako ngunya na aga. Yan talaga ang weakness mo, ano? Ha? Yan ang weakness mo. Sa totoo, may dyan ang kaluyahan ko talaga. Pag malambing ang boses, Diyan ako minaluya eh. ang paghiling ko sa'yo mo, garod kataratig ang tuhod mo. Bako lang katuhod. Pati gura mo ko. Nagtaking ko. Pati ang lawas ko. Ay, BP, relate ako sa mga report mo na Oo. may nasabat ako mo niyang digdi sa sentro ng Daraga. Oo. Ano da? May nasabat akong jeep Oo. na pampasahero. May mga sakbit na basura sa inutan. Ano? Ano yan? Ay, kuram po nata. Makangalaso na talaga nangyayari ganyan. Kaya, bigla ako na nakarelate. Makangalaso na nangyayari ganyan. Tulong, Awinda. napasang ka siguro ito. Nagkasabit sa inutan kang jeep na pampasahero. May nalibong. Ano na, ini? Ano na yan, boy? Basura Monday. Okay na basura. Garbage Monday. Ay, nako. Sige. Bye. Good morning. Oh, good morning. Ay, nakong pari sa mga baka. Si Henry M. Ah, ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Councilor Mela, pagkaagag nga sa imo, duratong ka na naman. Angel, kumusta? Anong latest dyan? Yes, VP Henry. PM, may mga nakahararang managad na so imbes na sidewalk na para sa tao. Oo. Naging tindahan ki mga prutas, VP. Iyo nga nang pigasabi ta. Nga paano yan? Na yung baga binugtak iyan dyan, agihan ang kantawo. Kunya nata, tindahan na? Oo, VP Henry. Ang mga rin na VP Henry, sa mga residentes man sa naligid na, siyempre sa mga nag-aragi-agi, lalo na itong sa mga jeepney, nagkakahiriling by the VP Henry. Oo. Diyan nagbabarakal ki matimo-timo habang nagbabiyahe.
Pig-coordinate ko na sa VP Henry kay Task Force Kaayusan at Kalinisan, Sir Andy Marbella, tangani marasolveran itong problema dyan kan concern na ipaabot sa tuya sa DCGB kan publiko na dapat magkaharali man ang ining mga ambulance vendors duman sa mga sidewalk na dapat naaagihan kan kan tawo, and then minsan nakaka-ocupar pa ini VP Henry sa tinampo dahil ang siyempre sa mga nagbabarakal dyan, mapundo traffic. An problema kaya dyan Kulog na bito ang loong ko. Pag pinahali mo na dagitansi mo, taga nagnegosyo kami. Pero nabubugtak kaninda, sa totoo lang, bawal iyan ta. Iyan baga pinabugtak anjang ka lokal na balikan tata. Garo time iyan ni Mayor Noel Rosal pa, haloy na yan, Angel. Apo, Tampo ang objeto ka ayan, hali dyan sa Gaisano, dapat ang tabo maglakaw pa sirin sa terminal. oo. Di ka na masakay, taraniman sana, or pasiring ka duman sa SM gayod o sa ICR. Yung direksyon ka yan eh. Apo, VP. Tapos ngunyan, may mga nakatinda ng, tayang baga, bako may steel, kunyan, chair, na pahalaba. Apo. So gari an bangko niya, gari baylihan. Apo. Gari sa baraylihan. Dapat baga dyan, matukaw ang tao dyan, taagihan niya. Ngunyan mananggad, natayan, takadakul na kang paratinda dyan. Harong na pati ang sampangan. Paano na mag-aragan mga tao dyan? Pag pinahali mo yan, mareklamo, pinahali nga niya kami digdi, niya yan baga, bawal yan. Di lang madagit sa mga may tindahan dyan. Kota na, ang bawal, di ba? Ang bawal, kota. Ang bawal, di ba? Di ba? Yes, VP. O arog ko ta kay anyway. Sige. Oh, di kinontak mo na si Andy? Yes po, VP. Nasa flag racing pa gayud, VP. Wala pang response sa amigo ta. Ayo, alas 8:08 kwa na eh. 8:50 na. 8:15. Oh, mananggad. May baka nasa flag racing pa ito. Okay. O di i-refer mo na lang tabayan ha. Primero sa Likudangan Market kan Legazpi. Tawan ta sindaki pagkakataon ka yan. Iyo. Yes po, VP. Baka nakuan lang sa garbage collection. Tapos, ining problema dyan, i-refer mo na lang muna kay Andy bago tayo paabot kay Mayor. Apo. Sa problema sa Taysan. Pero kaya naman ang iba, dako lang pigisip kan alkalde para sa mga simpleng bagay, ipagita pa sa iya yan. Okay, so sa Taysan, diretson mo itong yan, ilingon mo ito, VP. ang description ka nagapod sa tuya na girl ka sa bago, gabundok na dahil, gari na harong, nailing mo ito, Naagihan ko yan, VP. oh, kaya nga ang hapot dyan, nata nagkaibaki basura, naarog kakat ang tambak dyan sa luwasang kan subdivision, harang nila sarong. Yan ang apot. Totoong harang ito sarong ni Kap. Opo. Oo. Sa left manangga dito, VP. Before mag-arko, sa left to harong ni Cap. Oh, nailing mo na. Nata, ang haputa, nata nagkakaigwa ki arog ka dyan. Ano nangyari sa garbage collection ta? Di ba? Yan Ang ihapon purpose ko, ta digdi, masolusyonan ta ang makatuwang kita sa pag-resolve kang problema. Copy po, Iyo. VP. Yes po, VP. Okay. Sabi ni Kuya Nes, iskupita nga niya ang solusyon sa problema kang barag-barag na mga ayam. Gusto ko shotgun. Malambingon nga ito nagapod sa imo. Pati si nga si Kuya Nes Bilga nakariparo. Angel. Yan ako, Marebo. Oh, sige. Anyway, yun lang sa assignment mo tabi. So, iyan, tungkol dyan. And then, may nakamenso naman kan sa kuya eh. Tapos yan ang problema dyan sa may Likudangan Public Market. Then, so, apod ka sa bago kang listener ta regarding yan sa tambak na basura sa may Taysan area. Ha? Opo, VP. Harani daw sa luwasan kan sarong subdivision dyan sa lugar na yan. Okay? Opo, VP. Okay, Yan, sige. VP, ang mga follow-up sa Halis sa Luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCG. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige po, sandali lang hata may mga kung kita trapuson ko lang muna ini nasa tuyang mga reaction ngo niyan. Ta may bisita kita ngo niya na aga digdi. Hello? Hello? Hello, good morning, Sir Henry. Ay, good morning ma'am. Ano po may paglilingkod?
Bata nag-uriga po ako, sir. Nagpropengalo. Nagigiulak ko malampingunok nun baga sa nag-apasahin. Ika na naman ha. Nagkaburok kag na naman Ay, gamukat. digdi solo. Ano po? Solo ka ko, digdi solo. Ika naman. Teka daw kaya na. Maray nga ka nagapudit. Pampakalma lamang kan aga. Nasa asulteo naman, sir. Agang-aga. Dakulon. Puro bataan taro. Okay. Uy, salamat. Pakakabot. Gusto ano selling mo magayon ito nagapud sa kuya. Magayon daw ito. Kana, sir. Ah. Magdakit ba si madam? Dahil ka mag-istorya kay busy. Dahil man ito nagdadangugo yan. Ito nasa black flag ceremony ito. Ayo. Nagpamalang ako, sir. Hindi ako sa cruising. Tigtitingani din do. At studio din ka nga ni mag-istorya. Opo. Good morning. Okay, thank you. Good morning, Tabe. Alright. Pag may basura, pag may problema sa basura o ano man ay paabot ulo sa they find ways they find ways. Alright. Sige. Mga tugang magbe-break muna kami ha. Ate Babes, good morning Tabe, Ate Babes. Yan po digdi ang presidente kan Bicol University, si Dr. Baby Boy Nebres, Benjamin Nebres, mga tugang. May concern siya na, gustong simbagon, may kinaraman po sa, siyempre, konektado po yan sa Bicol University. Alas 8:20, oras po sa Pilipinas, makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakaharaling sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka, stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras Pilipinas, alas 8:30 nin pagkaaga.
An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Right, balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB. May bisita po kami digdi ta. May nagkapera mananggad na issue na nagluwas mga tugang kano minaging aldaw. Pero sa muya po on our part kanasagop ito kang reporter mi bago mo ito iluwas sa ere kaya last week nagbisita duman si Joshua Bino sa Bicol University. Nagkataon ng presidente pala kan Bicol University nasa Manila. Ang purpose is just to clarify kung how true ito pong information na kalawasan dyan po sa Bicol University. Sabi, through a COA audit o COA report. Ngayon po sa studio, mga tugang si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III para po sa nagkaperang clarification tungkol dyan. Sir, Mr. President, welcome po sa DCGB. Magandang umaga, Sir Henry and sa mga nakikinig po. Actually, nasa Manila ako nang nagulat ako. Pero tinawanan ko lang. Kasi kung ikaw ay critical thinker, babasahin mo yung title versus the content. Makita mo, malayo ang pagkakaiba. Another thing, sa rules of journalism, right? Journalism. Kailangan kung magbabalita ka, ilalagay mo yung pangalan mo. Correct. Katulad dito, Henry Maceda. Diba? Sino yung writer, sino yung reporter. Diba? And then after that, para maklarify mo yon at maintindihan mo muna bago basahin mo yung entire article, mayroong 3 byliners. Doon pala makita mo na very malicious. Pero ang ano po natin dito is about AOM. Sige po, sir. Ang AOM kasi is common yan sa lahat ng government offices. Wala pong gobyerno na hindi na AOM. Ang AOM po ay isang instrument po na ginagamit ng COA para sabihin sa iyo na ikaw ay nasa right track or ikaw ay nalilihis ng konti. Parang it's a reminder na parang guidance sa inyo, mga public officials. To do what is right. And that is normal. Matakot tayo kung yan ay final notice or notice of disallowance. Yun talaga, totoong-totoo yun, enforceable talaga yun. Nagtataka nga ako, tumawag nga ako doon sa 2 COA auditors namin, sa university at sa region, supervising auditor. At ang sabi niya, nabigyan nga kayo ng qualified opinion. Ibig sabihin, ang problema lang ninyo is on the routinary. Yung araw-araw lang naman ninyo. Pero in terms of the wala naman. Kaya nagtataka ako kasi tatandaan natin na itong question na ito ng COA is on the activity ng East Campus support staff or teaching personnel. And dahil po ang Bicol University ay awardee sa Best Mental Health Implementation at tayo rin po ay na shortlist international ng International Association of Suicide Prevention as one of the with best practice and best implementer na on suicide prevention. So we are doing this mandate ng government on the mental health. So, may orientation tayong ginagawa. So, sa orientation na yun, syempre, magpapakain ka. So, nandun snacks. Baka, pag-enhancement tayo, wala na umattend kasi di na tayo magpapakain. It's very common. Ikaw, Kuya Henry, pag in-invitahan ka for enhancement. Number 1 yan, yung food, snacks. Snacks or preparation. Kaya biro ko nga sa university, what about tanggalin natin yung snacks? Pag-enhancement tayo, magbaon na lang tayo. Maraming magagalit sa akin. Number 2, para masustain yung natutunan nila yung natutunan nila during the enhancement. Kailangan bigyan natin sila ng nap pillow. So yung nap pillow kasi, it's an instrument for to promote sabi natin, good mental health. Yung nap pillow po, kung di po para po sa nakikinig po, ito po yung unan na ipapasok mo yung kamay mo. Tapos, ipapatong mo siya sa lamesa. Tapos hihiga ka. Magnap ka ng for a short period. Kasi ang pagod na utak po, hindi taga makakatrabaho na ayos. Ang na-imagine ko, sir, para yung pelo na, yung square, hindi pala, ibang klase pala yun. Ibang klase. Napilo talaga siya. And that is
So, pag ginamit mo yun, nakayuko ka dyan sa table, Opo. very comfortable yung gagamit na papasok tao. mo na yung kamay mong gano'n. Opo, oho. And ito yung mga nire-recommend ng mga mental health professionals natin. Oo. Kasi may tandaan basihan natin, pala yung napilo na basihan po yun. Pati yan. yung design niya. May research po yan. Recommended yun ng mga mental health professionals. Okay. Kung titingnan po natin dahil sa laki ng university, Opo. at ang non-teaching po dati kakaunti lang, syempre mapagod naman yan sa utak Yeah. ko. Oo. Ang sabi ko nga sa kanila, kung meron kayong time o break time, huwag na kayong magpagala-gala. Oo. Humiga na lang kayo. Oo, And that's tama. the way. Yung nap pillow pwede lang gamitin on their break time. I Yeah. see. And then, by this, how many individuals per yung recipient ng NAP? 70 lang po yung 70. At kung Di titingnan 70 natin, NAP pillows yun. Opo. Okay. Sa halagang 350 pesos. Okay. Okay. 350 per NAP pillow. Opo. Okay. Yeah. Okay. Kasi pinaralan ko nasa Manila ako, ano ba yan? Na-intriga ako dyan. Oo. Pinakita sa akin, ito sir. Yung ito picture. Opo. Sabi ko, wala namang issue dyan ang issue lang naman dyan ay, ang sabi ng COA, wrong charging kayo. Oo. I-charge niyo siya sa research sa extension na dapat i-charge niyo sa admin cost. Ayun, yung Sana, charging. wrong charging lang. Kasi nga, ang Pero hindi po sir sinabi ng COA na mali yung paggasto ninyo. Yung charging lang naman. Yung pagka-charge lang ng amount ng kung saan account. dapat, ng account. Okay. Yun lang naman po yun. Kaya sabi ko, bakit ito pinalobo na? Pero yung purpose po ng pagbili noon at saka yung snacks, hindi naman connection ng COA, no? Yung charging lang. Charging lang. Ayun. Okay. Kung saan. Dapat nga, doon nyo kunin yung pera, doon nyo i-charge, hindi dito. Very malicious nga po Very malicious. Na kinausap ko nga po ngayon si Madam BP Research. At sabi niya sa akin, sir, binawasan ko pa nga po yan. From ganito pong amount, ginawa na lang yata po parang 80,000 na lang yun. Yeah, okay. So, yung amount sir na involved is how much po talaga? More or less, mga 80 something. 80,000 lang po yun. Something like that. Opo. Yung kabuuan doon sa, snacks lang naman po yun including the nap pillows, etc. I see. Yung palang laman ng na yun, nung isyong yun. Yes po. I see. Okay. So, with that, ano po ang, di ba sa inyo, di ba may internal auditor naman kayo? Meron naman po kami tinatawag na internal audit services. At ito po ay pinag-aano na po ngayon. Lahat po yan. Kasi actually ito pong AOM na ito, kasama po siya doon sa exit conference namin. I see. Lumabas doon sa exit conference ninyo. Kaya kung lalabas po yan sa report ng COA, hindi na po mapapublish yan. I see. Kasi meaning sir, pag dumaan sa exit conference, what does it mean? Anong ibig sabihin po? Ibig sabihin po, nagkaklaruhan na. Doon sa within your, your jurisdiction. Opo. Na-clarify na yun. Na-clarify na. I so kung hindi see. ma-clarify, doon na nila i-elevate yan sa regional office. I see. Kung nung na-clarify po doon, aram na yun ng COA na inayos na po ninyo. Inayos na po kasi it's only just wrong charging. Ayun. Yeah. Okay. Ganun. Tapos pag-usapan pa natin dito yung CMO 20. Yeah. Yung CMO 20 kasi is allocation. Yung anong ibig sabihin siya ng CMO 20? CHED Memorandum Order 20 season 2011. Okay. Opo. Ito po yung prescribed allocation ng budget ng isang university or isang state college na may 10%, kung ilang mga percent. Kaya lang po, nung mga kapanahonan kasi po, hindi pa po ako presidente. Question na po yung legality noon. Okay. Kasi number one, sa Republic Act, sinasabi ng Republic Act, ang Board of Regents or any governing board ay may authority to appropriate funds. Okay. So, ano ang mas malaki? The Republic Act o ang CHED Memorandum Order? So, siyempre, yung batas. Pero hindi namin question yun. Ang pinaka-question na namin doon, nung kapanahonan din, ng mga first 2 years ko sa office, is, di ba may Supreme Court decision or stare decisis na sinasabi na kapag hindi siya na-publish sa Official Gazette at hindi rin po siya nakadocket sa Office of National Archives and Records, ibig sabihin hindi siya enforceable. Ayun, yeah. Okay. So, by sense po na yun, hindi po kami sumusunod sa CMO 20 because of these questions. And we already communicate this to COA and even to CHED. Until now, CHED wala pang response. Ngayon po, ngayong 2025 po, sa 2025 budget, sabi namin, 2011 pa ito, ilang taon na, matagal-tagal na, halos lahat ng SUC ginagawa na ito, let us follow. Yeah. So, ang ginawa ko po ngayon,
pina-digitize ko po lahat ng accounts and yung may percentage. Yeah. Yung ibang mga deans directors nga po parang naano sa akin because hindi na sila ngayon makapag-allocate talaga ng kailangan talaga nila. Na dati, they can easily allocate doon talaga to respond the needs of the colleges. Ngayon hindi na. Yeah. Uniform na. But last week po, meron kami ng executive session with the chair ng CHED, the newly appointed chair, Opo. Dr. Agrupis, together with the PASOK presidents headed by Dr. Tirso Ronquillo. Napag-usapan doon na hindi lang pala Bicol University Opo. ang may isyong ganun. It's most of the SUCs in the entire country. Ayun. Kasi ang pinaka-reason So, nangyayari sa iba. how they can respond to the needs of their institution Opo. kung limitado lang Yeah. ang gagastusan. And ito po yung yung pinanghahawakan ng COA. Yeah. I see. Yung pinanghahawakan. So, ganyan. CMO 20, So, ganun pala ang nagiging sitwasyon. Opo. So, from time to time, pag medyo tumama doon sa mga guidelines na yon, ikukulo yung atensyon ng mga issues. Opo. Pero it's not, hindi nangahulugan ba yan sir na mali kayo o just parang topic lang? Topic lang po Topic yun. lang, ayusin Kasi, niyo ito. tinawagan ko nga po yung yung COA team leader namin. Sabi ko, ba talaga? Gato na po kalaki ba talaga yung issue? Kasi Opo. yung una talaga, sa title pa lang talaga, parang mag-init ang ulo mo. Oo. Kasi siguro mo, 2 taon ako, ako nga mabaltaan ninyo. Yeah. Pumapasok ng opisina, naglalakad lang po Oo. ako. Yeah. Tapos, natatawa na lang po ako. Sabi ko, ginagawa po ito on a, kung sino talaga po si Ben Ginebres. Pero sa tingin ko insider po yun. Yeah. Oo nga. So, anyway, pwede kasi mag-imbestiga. Joke lang. Hindi, kasi ang ano ko naman po dito is napakasimple lang naman. Kung ayaw ninyong makatrabaho ako, sabihin yun. And better, Opo. Ganoon lang yun. Kasi ang sa akin naman po is, palagi sinasabi ko, the success of the university is the success of all. And it is not only my own success. Tatandaan natin po yan. Kaya palagi sinasabi ko rin sa kanila na kung mag-fail tayo, lahat tayo mag-fail. Ngayon, because of this news report, parang pakiramdam ko yung 100% ng increase namin sa research, saka 80% increase namin sa extension. Yeah. Kasi nga nabalitaan ko sir, nabalitaan ko na may malaki daw yung increase ng budget ninyo. Malaki po yung increase namin kasi we are accomplishing much. Yeah, ibig sabihin, pag ginagawa niyo itong mga bagay na ito, may nakikita na kailangan ng support, financial support. Yun na nga po I see, okay. So ano sir, with that, mayroon ba ito? May impact ba itong news report na ito na lumabas na ito? Malaki pong impact kasi yung undersecretary ng DBM tumawag sa inyo. Okay. And then sabi ko naman sa kanya, sir, basahin naman niyo po yung content. Yeah. Kasi kung babasahin niyo lang yung title, ay tagatalo kayo. Oo nga. So with that po sir, tama bang yung pag-intindi ko on your part po sa administration ninyo, na-clarify na yon during exit. Lahat ng yon. Clarified na. And some of them are still under review. Ayun. Okay. Kasi mayroon pa po kami doon ng mga, syempre, ito yung sinabi nila, syempre, kaya namin, na-question rin namin on our part, sa tingin namin tama. Syempre, meron man kayo parang, diba, meron man kayong rights na tanungin din kung bakit ganon. Based on your card. Kaya nga, nagkakameron nga po ng regular opening conference, saka exit conference or closing conference para magkaintindihan. At hindi po basta ito basta na lang lalabas kung saan. Kaya sabi ko nga, tinanong ko nga po yung kaibigan ko. Sabi niya, wala pa man yun nasa publish or MOI. Kaya, paano lumabas? So, alam natin kung saan. Anyway, sir, maraming salamat po sa inyo, sa pagbisita po ninyo. And congratulations pala sa iba-ibang mga colleges ng Bicol University. Maganda ang performance, ang mga board exams natin. Ang tataas. Anong latest ngayon po, sir, sa atin? We are waiting po. Diba? Pero ang nag-worry kasi po ako ngayon is yung buses natin. Remember the buses? Yung buses noon. Buses. Pa ko noon, malit pa ko noon. Hindi po, buses. Ang buses po, yung panahon ng pandemic po, na
nagkaroon tayo ng holistic evaluation and assessment of the performance of students na admit sa BU. Ang magte-take kasi po ng exam ay yung mga BUSES products. Yung wala pong written exam. Pandemic yun, di ba? Opo. Oh. So titiyan po natin kung yung BUSES talaga is mas effective kesa sa BUSET. Oh, yeah. Yung BUSET kasi is rated. Yeah, okay. Yung BUSES is holistic evaluation. Paano yan, sir? Oral? Paano ang kanya pag-evaluate niyan? Yung holistic Yung po. sa BUSES? Isa-submit po yung G1 nila for the last 3 years. See. Year levels. Tapos, yung kanilang achievement. I see. Okay. Titingnan yun. Leadership. Opo. And then titingnan. Which is, I think, yung ginamit. Kasi yung pinaka, sabihin natin, yung pinaka madaling gawin nung panahon ng pandemic. Yeah. Okay. Pero ito po ay by 2025 and 2026, yan po yung mga BUSES graduate natin. Yeah. And sabi ko nga sa mga DSA directors na merong board exam, you have to strategize. Yeah. I-strategize natin kasi tatandaan natin na ang quality learning ay still nangyayari pa rin on the manner that the teacher presented the lesson. Yes. Very correct. Okay. Good morning daw, sabi ni Councilor Milabal. Yeah, good morning po, BU President. Nakikinig si Manay Mila, Councilor Milabal. Ganyan pong pagkaaga. Sige sir, unless na mayroon pa po, okay na, klaro na po sa inyo. Klaro na po sa akin. Ano pang mensahe natin sa buong BU community? Sa buong BU community, bago kayo mag-share, tatandaan ninyo na ang bread and butter natin nasa Bicol University. The more you share negative, na hindi nga natin alam kung yun ay totoo or fake, the more you are pulling down the university. Katulad ngayon po, because of that sharing, mabuti na tumawag sa aking undersecretary. Nasabi ko naman, so I hope sana hindi mabawi yung 100% increase sa research and 80+% sa extension. Apa. Thank you, sir. Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Salamat po, sir. Salamat po sa pagbisita. Alright. Thank you so much, mga tugang. Magbabalik po kami. Magalipas lang ng ilang patalastas. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,
pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Nasa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kasabay ang Mega Force Patrol, Karen Ala nasa linya. Karen, good morning Karen. Yes, VP Henry. Kaibanan ko tabi ingon yan si Vice Governor Farida Didayko. Dahil lang sa matatandaan baga, nagkaigwa ni na inaugurasyon ang sanggunian panlalawigan ng Albay, asin na matatandaan na may mga itighiras na plano ang Vice Gobernadora, may kinaaraman sa digitalization kan sanggunian panlalawigan ng Albay, asin sa turismo kan probinsya ng Albay. Ngunyan, personalmente ta daw naputon si Vice Governor Didayko, kung ano yan, Vice Gov, si VP Henry Maceda Tabi ang samuyang angkor. Opo, Vice Governor. Good morning, Tabi. Ay, maaga po. Pagkabot na listeners ng DCGB po. Apo. Opo, salamaton Tabi, Vice Governor. Pigahanap ta ka talaga, kaito pa. Kunin na po. Pero nagkahilingan kita kaito sa ICR, naramdaman ko eh. Iyo po. Yes. Okay. Pero nadangog ko po sa imong inaugural speech po, Tabi, Vice Governor. Na-mention mo mananggad na magiging digital o magkakaigwa ka implementation kang digitalization, Tabi, kang sangguni ang panlunsod, panlalawigan. Paano po ito, Gob? Nakuha ko sa atensyon na ngaya, matype ka sa na ngaya, ihapot mo duman, gari may AI na kasarabay, may masimbag po duman sa queries about programs or even legislation sa pinagigibo po kan sangguni ang panlalawigan. Paano po ito, Tabi, Vice Governor? Aram ka po na mapaghalon mo niyan ang kunwari, ako po, I came from the private sector. We all know that, ano? Opo. So, ay na po ang plan. Apply po kita sa rong, halimbawa, example, tax, real property tax. Di ba po, nakulo na proseso. Opo. So, as much as possible, sana ma-shorten you having this digitalization. Opo. Ito po ang gusto tayo nga ning, siguro, example, there are forms that has to be filled out. So, sana, si forms pa lang, available na rin online. Yeah. At least, Yeah. in some point, masya-shorten ang face-to-face. Duman ka sana, makaka-download natin ng form. Kung ano pwede nila ma-upload. Para pag abot duman sa dulo, medyo mas madali na po. Yun yung concept na gusto ko po. Ay, yun. Opo. Nadangog ko, Tabi, Vice Governor, sa imo na garigosa mo, another one is paperless transaction na po sa sangguni ang panlalawigan? Iyo po. That's why sana available lahat online. At to queries ninda kan basic bako man super complicated. Opo. Duman ka sana masimbag na. Ayun. Pero ano po yun, digital ang simbag o may tao pong assign po, Vice Governor? Digital po. Dari po magapag sa online na halimbawa may customer service. Yeah. Di ba mo yan sa Globe, di ka nang makakaoro na tao. Opo. Pag sa mga basic na hapot, very standard na ang simbag. Yeah. Pero siyempre pag yung mga medyo complicated, that's the time you usually press 0 and a person will speak with you. Wow. So magayon na approach yan, ano? At least sa Albay po, sa under kang leadership mo sa Vice Governor, Tabi, magigibutan. And ang impact ka ini sa buong Albay, Tabi, kung may queries about Office of the Vice Governor po, Vice, di ba? Opo. Sana talaga po mangyari ini dahil sa pong dakulang step is ini ma-implement. Not only cost efficient, but so time po na masisave ka mga private sectors, citizens sa Albayanos, dakula pong bagay. Yeah. Opo. Vice, pwede ba na ngaya
I do not know kung pwede ini. Taka ito, baga nauso yan ng ang session ang Senado, Kongreso via Zoom. Halimbawa, ang mga pag-iriba mo ngaya on travel, di ba? O maski ngaya kung ano man, wala siya sa office, how can they participate to the session po kan sanggo niya ang panlalawigan na day man po na-jeopardize sa endang trabaho an mandato kan tao na itinaw sa pag-iriba mo mga board members tabi? Magayon po iyan na suggestion. Pero syempre po, pag-urunan may yan Yeah. sa rules, if that will be allowed. Yeah. Pero sagot po iyan na magayon ng talagang suggestion. Iyo bagata, siyempre nga nag-travel o kung ano, abang nasa travel ka, magtrabaho. Habang nagpahingalo, vice might magtrabaho. Tama. Wala kong rason na may ako dumantiya, di ako naka-boto or what, nakataong statement. Opo, okay. Ika po, saro sa mga flagship program mo, kung tama ang sa kong pagkasabot sa imo, even during the campaign, is yung tourism. Tabi, Vice. Ano pong sa imong nakalatag mo niya ng mga plano for the province sa Balbay? Actually po, kulang pa ang oras. Ako, gusto ko po personally maduman yung mga gusto ko i-promote. Kasi syempre po, first-hand experience. Yeah, tama. How can I speak of something that hindi ko nakita or napuntahan o na-feel? So ito at talaga ang gusto ko. Even during the campaign, I really wanted to do that. Opo. Kaso ngunyan, Sir Henry, ang lamig sa pugari na bulog ki papel. Oh. Okay, yung mananggat, ano. Pero kung gusto ko ito gibuhon. Yeah, Because I want, mahiling ninda, siya mismo, tinesting niya, tigduman niya. Mapagal kong ma-promote ako, dahil ko man talaga. Dahil mo na-experiensyahan. Iyo. Paano ko siya i-istorya? Oh, yan. Kung dahil ka man nakaduman, dahil mo na-experiensyahan, mas difficile. Kumpara sa duman mo, mas lalong ma-explican mo kung paano. Ako, tabi, Vice Governor, willing na mag-iba sa mga travel mo. You are welcome po. Basta payagan ka dyan. Kung tugutan ako sa opisina. Diba? Okay. Opo. Okay. On top of everything, number one, it's the Aleco problem. Kuryente, supply sa ilog na probinsya. Mangyayaring development or walang investors para laog. Yeah, correct. Puro paltok ang Satong Ilaw. But to address that, syempre, ang sa kuya itong pagtaong pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Yeah. Because first in the history of the national government na nag-infuse po key funds ang national government sa sarong cooperative during the time of appropriation, Congressman Saldico. Bako lang po, dahil tugang ko siya, dahil ini po talaga totoong uya na sa pondo when in fact nagpupuo na ang rehabilitasyon, ligaw, competition at indaraga. Open naman po kami sa Santo Domingo. Kaya po, sunod-sunod na ining. I just want to explain na siyempre po, paano kang maralaog ining mga international flights kung ang supply kang kuryente Maluya. Yeah. Maski pa po, para promote ako dyan, kung ang magiging experience ng mga turista, bako maray. Opo. Basta po din ni magbaral eh. Iyon ang God. Abo sa ito. Ang gusto tayo, repeat. Opo. Vice, ano pong reaction mo naman sa even baga Governor Rosal, appreciated po ining ginibukan Ako Bicol during his speech, although dahil niya na-mention, pero aramang kang publiko, ang pigtutumbok niya na party list na nagtabang sa Aleco is Ako Bicol tabi. Iyo po. Naugmahon po ako na mention ni Gov. Rosal dahil syempre po, maski po pa paano, tinagalan po talaga ito pang Ako Bicol Party List. I'm sure natulon na inagihan para mangyari ito. Isipon na po, first time sa history.
Iyo. Oo. Kaya, sabi nga ni kan mga ibang mga listeners, na ugmaman sin data, nahiling kan gobernador, so naging effort kang ako Bicol, kay itong mga isyong ito na, ang alay ko po baga Vice Governor, masyadong drained o down masyado pag abot sa rehabilitation effort ninda kan mga panahon na ito, di ba? Iyo po, kasi ang pagkakasabot ko po, as isisay pa ang magkapot ka Yeah. iyan ng private sector, dahil na talaga makakaahon sa utang. Opo. So, there's no other choice but to infuse funds. Opo. Vice, kumusta ang working relationship nindo ni Governor Sal? Tara man baga po kang publiko na siya, iba man ang katandem kanong minaging election, ika po katandem mo si Governor Joey Salceda, and aram ko na so sa endong plataforma talagang naka-align kamong duwa pag-abot sa probinsya Kanalbay. And nahiling man na sa mga post na nga nasa breakfast ka mo, nasa meeting ka mo, kumusta po ang working relationship niyo? Nag-uuron man po kamong duwa? Ito po. In fact, ako po, personally, kasi amigo ko man po talaga si Governor Sal. Opo. So, bato po sa kuya mapagal para makipagtrabaho, magsuporta sa executive. Siyempre kami po sa legislative, aadalan me, dadangubon me, para maipasa. Yeah. Opo. Okay. Vice Governor, salamaton pong Mari Anles po na may mensahe katabi sa mga taga-Albay. Sa Giraray po, Diyos maray na aga sa inyo gabos. At kuhaan ko na po ining oportunidad magpasalamat sa pinakunindo po sa pong 410 votes. May butal pa palan. Yeah. May kulang na akong 600 plus. Yeah. 400. Okay. Nagdagitan ako digdig. Diba, kadagitan ka kan utong so nagbut suday mo na mention ng numero. Oo. Kaya ako po talaga overwhelmed maski po baguhan ako sa politika, sa serbisyong ini. Talaga pong namatian ko ang pagpadara kang gapos na albayano. Kaya po uni, igusan ko po talaga, Sir Henry. Opo. Kada Lunes, vlog sa report. Talaga? Kaya pala mandingon yan yaong ka Iya po. Magayon po yan na... Siyempre, gusto ko talaga po matrabaho man na maray at maibalik man po Lambang Albayano. Iyo, magayon po ang tabi Vice na pigigibo mo ta. Usually bagaan mga elected officials, pambihiraan mag-join sa flag raising ceremony, di ba? Sa totoo lang po, mapagal, pero pag gusto pa lang, kaya. Yan, pag gusto, kayang-kaya, di ba? Kayang-kaya. Okay. Vice, salamat po na maray. Mabuhay po kamo. Thank you po sa oras. Opo, okay. Karen? Yan sabi ni Penny, ang mga magkapira niya itong kaputan kaiba si Vice Governor Diday ko, Karen Ala, DCGB. Salamat Karen sa report. Angel, pwedeng i-record mo na lang tabi si Kap. I-video mo na lang tabi Karen. Tapos dyan hapon mo sa kuya, dyan hapon mo sa kuya sa 3 to 4. Pati so kay Joshua. Pasensya na po sa mga concern. Basta dahil ko po talaga ng concerns nindo ha. So basura dyan sa may taisan tabi. Oto na si Angel, kaiba na si Punong Barangay. Madali lang ha. Butin, tama ba? Kaiba na ni Angel si Punong Barangay Rosin, Punong Barangay Rosin, kan Barangay Taisan. So concerned ta dyan sa basura sa may market tabi. Referred na ito sa tamang otoridad. And then ito man tabi na ito tabi na sa problema dyan sa walkway, dyan sa may from Gaisano to Legazpi City Terminal. I-refer tamang po ito. Tama, so nagpaabot sa reklamo na ginibo ng tindahan, so walkway duman. Nakakaulang natabi sa pag-agi kan mga tao. Inyong po dyan si Angel sa sa Taisan para kauronon si Kaprosin. Kaya lang natapos po sa oras ta, no? And then yaon sa market truck. Yun, dumating pala yung truck ng Usinart. Salamat ha. So basura po dyan sa public market tabi, nagabot ka sa bagong 813. So basura. Very good. Salamaton tabi. Mga busing dyan sa Usinar. And then si Angel, yaon man ngunyan dumang kay Kap Butin. Paki-interview mo na lang tabi Angel. Recorded si Kap kung nagigibuhon dyan. And maski dito nakauron si Kap, pwede man actionan yan tabi habang tapos na sa tuya na programa. Then so dyan sa mga ayam na sigang panggadaning kanding dyan tabi sa Hausyan Village, ipatutukan niya to yan kay Josh Babino. Mamaya na lang
3 to 4 kita magdarangogan, ano? Magdangog ka mo sa 3 to 4, taduman ta na lang iyan ibabalikan na isyong iyan, tabi ta, aram ta, iyan mga tugang na napag-ururunan tang iyan. Ha? Okay? Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Ang hanap ng Red Horse